Tara na sa bayan ng General na car, lalawigan ng Quezon at mamangha sa angkin nitong ganda. Hindi lamang nakikilala ang aming lugar sa angkin nitong ganda, kundi nakikilala na rin ang aming bayan sa larangan ng green tourism and extreme sports adventure. Sa katunayan, ginanap nitong July 22, 2022 ang Motocross Challenge dito sa aming bayan. Halina't panoorin natin ang nagliliparang motor at napakagagaling ng mga participators dito lamang sa General na Car Quezon, ang Motocross Challenge 2022. Ladies and gentlemen, are you ready?